What's up mga kakagon? Bali, pupunta tayo ngayon sa Pauri. Maghuhulog tayo kasi kailangan ng pamilya natin. Sasama ko kayo sa paghulog. Kakagising ko lang. Anong oras na? Time check dito is last G's ng umaga. Sa atin, siguro mga 3 ng hapon. Sige, update ko kayo mamaya. Ayan, naglalakad tayo papuntang bangko. Bali, mag-withdraw muna tayo. Sobrang init dito ngayon. Grabe, Diyos ko. Ayan, naglalakad ako. Ito yung street ng bahay namin, yan o. May kasama sana ako ngayon. Kaso, tulog pa siya eh. Naya akong punta sa kwarto niya kasi panggabi yung mga kasama niya, diop niya ngayon. Ayokong istorbohin. Yung baka pag kumatok ako doon, pag pumasok ako, madisturbo yung mga kasama niya sa kwarto. Ayan, nasa taxi na tayo. Andrea lang yung bayad natin dito sa taxi puntang Pauri. Hindi ko na pinakita yung pag-withdraw kasi wala naman laman eh. Sakto lang yung laman, yung padala lang. Yung driver oh. May nauuso ngayon mga kauragon yung dito sa Saudi kasi maraming gumagawa nung yung no edit challenge. Ano kaya kung gawin natin to? Siguro mga next week sa day off ko ulit gagawa ako no edit challenge kasi day off ko ngayon. Bali dinaan niya lang ako dito sa shortcut. Kaya medyo malapit lang. Sige, dito na kami. Ayun, nandito na ako sa Pauri. Ayun yung hinuhulugan dito. Ayan o, Pauri. Ayan. Siguro madaming pila ngayon. Taka, pasok tayo. Ayan nga, madaming pila. Ayan o. Yan, madaming pila dito ngayon. Sobrang haba ng pila. 1 hour later. Pila pa rin kami. Ang daming pila. Isang oras na ako nakapila dito. Isang oras na. Hours later. Hours later. Nabutan na naman kami ng sala. Ayun o. Sala. Antay kami ni kababayan. Sala. Ha? Sana pag mayroon ka ng dating ganito eh. Oo, walang problema. Ako mayroon ako niyan kaso may nagpasabay kasi sa akin. May sport kasi yung kama ko, ako tingin pa rin. Na-update na yung ikaw mo? Pag-dito na ako ngayon, malis ako. Paalam na ako sa engineer na. Oo. Pinoy. Ano pa yung magagawa niya? Kailangan ng pera eh. Ngayon, bawal hindi na rin aabot sa Pinas. Ha? Hindi na rin aabot. Hindi na rin. Nandun na rin yung asawa ko sana eh. Sabi ko, di ka naabot. Bukas mo na yan kunin, sabi ko.
20 minutes later. So ayun na nga mga Kuragon, kakatapos ko lang maghulog. Bali inabot ako ng 3 oras. Mag-4 na oras pala akong nagantay mga Kuragon. Bali gutom na ako. Antay na ako ng taxi pauwi, doon na lang ako kakain. Inabot. Bali mahirap talaga magpadala ngayon kasi September 3 pa. Tapos sahuran pa sakto. Madami nagpapadala ngayon. Halos kasi lahat na nagpapadala ngayon tinatimingan talaga pag day off nila. Karamihan talaga day off. Ngayon sobrang haba ng pila kanina. Hindi ko na masyado na videoan kasi ewan ko paano lang kasi ako sa pila eh. Sige mga Kuragon, antay lang akong taxi 15 minutes May taxi na. Makahanap tayo ng taxi. Assalamualaikum mo din. Al-Yarmouk Polyclinic. Yarmouk? Yes. Yes. Ay ba? Too much shot. Ayan, nasa taxi na tayo. Mga Kuragon, salamat sa panunood. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa aking channel. Yes. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa aking channel. Tapos pindutin niyo rin yung notification bell para updated kayo sa aking mga video. Salamat mga Kuragon. See you sa next video natin. Sa susunod na video natin mga Kuragon. Salamat. So ayan, nandito na tayo. Kanina nalata ako dun sa video. May dugo pala yung ano ko kanina. Ito siguro yun yung sugat. Dumugo. Hindi ko na malayan yung dumudugo siya eh. Pero wala naman yung sugat yung ngipin ko. Yung lips ko lang. Dumugo. Nandito na ako sa bahay. Bali matutulog ulit ako kasi kulang pa tayo sa tulog. Grabe na ang iPad ko. Salamat ulit sa inyo mga Kuragon. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa aking channel. Antayin niyo yung bago kong video. Salamat ulit sa pagsuporta. Maraming salamat. Paalam.